din guys eh. Hello guys! Hi guys! So cute! Mabudil ang mama ko? Oo ba? Ang cute! Mabudil ang mama ko. Pinurong niya! Pahurong niya pa. Palo na mo. Huli ba? Oh! Pasahan naman si Pina na kasi siya si Pina. Dati siya yung kinakarga niyo, ngayon wala na ito sa kanya. Uy, nalalatandaan niya, kinumapit ko ng diagad eh. Palulo siya. Tatay niyo sabihin, si Pina. Uy, ginawa mong pasahan.